mating sa'yo'y naya, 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 naya kung ay naya, niniya pong kuplong manon naya kung ay naya. Nayawa sa ibu, ngatay tulong ngayon, nung nunok kay asarik layo, o ay ni mating sa'yo'y naya, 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 naya kung ay naya, niniya pong kuplong manon naya kung ay naya. Nayawa sa ibu, ngatay tulong ngayon, nung nunok kay asarik layo, o ay ni mating sa'yo'y naya, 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 naya kung ay naya, niniya pong kuplong manon naya kung ay naya. Nayawa sa ibu, ngatay tulong ngayon, nung nunok kay asarik layo, o ay ni mating sa'yo'y naya, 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 naya kung ay naya, niniya pong kuplong manon naya kung ay naya. Nayawa sa ibu, ngatay tulong ngayon, nung nunok kay asarik layo, o ay ni mating sa'yo'y naya, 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 naya kung ay naya, niniya pong kuplong manon naya kung ay naya. Nayawa sa ibu, ngatay tulong ngayon, nung nunok kay asarik layo, o ay ni mating sa'yo'y naya, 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 naya